Puto Calasiao ang ating recipe ngayon. Hello mga palalabs! Isa na naman pong napakasarap na puto recipe ang ating gagawin ngayon. Tara na po at samahan niyo muli ang inyong mommy love sa pagluluto nito. Dito po ay gagamit tayo ng 500 grams or nasa 4 1/2 cups ng rice flour. Again, rice flour po or giniling na regular na bigas yung ating gamit dito at hindi po glutinous rice flour. Magkaiba po iyon. Gagamit rin po tayo rito ng 273 grams or 1 1/2 cups ng sugar. If ever po na para sa inyo ay matamis ito, pwede pong 1 1/4 cups lang po yung inyong gamitin. Pero I can assure you mga palalab, saktong-sakto lang po yung lasa nito. Maghahalo rin po tayo rito ng 750 ml or 3 cups ng water. Kapag well mix na po ito, iset aside po muna natin. Sa isang malinis na kawali ay gagawa po tayo ng roux sa pamamagitan lang po ng dalawang ingredients. Paghahaluin lang po natin yung ating 56 grams or 1/2 cup ng rice flour at 500 ml or 2 cups ng water. Over medium heat, palalaputin po natin ito or para na pong magiging paste habang ito po ay patuloy nating hinahalo. Ang purpose po ng paggawa natin ng roux para po dito sa ating puto calasiao ay para maging malambot po talaga yung puto at hindi po ito sagi. Inabot lang po ako ng 6 minutes, ready na po itong ating roux. Ihalo na po agad natin itong ating ginawang roux after po nating mapatay yung apoy, bali mainit pa po ito, inihahalo na po natin dito sa ating puto mixture. Haluin po natin itong mabuti hanggang sa tuluyan pong humalo yung ating roux at hanggang sa ito po ay lumamig. Then maghahalo naman po tayo rito ng parehong tig 5 grams or 1 1/2 teaspoon ng instant dry yeast at ng baking powder. Again, kailangan pong tuluyan ng lumamig itong ating puto butter or itong ating mixture bago po tayo maghahalo ng ating pampaalsa dahil mamamatay or maaapektuhan po nito yung pag-alsa once na inihalo po natin ito ng mainit. Then, takpan, i-rest at paalsahin po muna natin ito ng 45 minutes. Habang pinapaalsa po natin yung ating puto mixture, i-prepare po muna natin yung ating mga molder. I-grease po natin ito ng kaunti. Ang gamit ko po rito ay medium size, pero kadalasan po talaga sa puto calasiao, small size lang po yung gamit. After 45 minutes, pansinin nyo po ngayon yung ating mixture. Dumami po ito or umalsa. Then kung gagalawin po natin ito, mapapansin po natin na marami pong na-create na maliliit na bubbles. Meaning, umepek po talaga yung ginamit nating pampaalsa. Sa talagang gumagawa po o nagbebenta ng puto calasiao, hindi na po sila gumagamit pa rito ng kahit na anong pampaalsa. After po nilang mahalo lahat ng mga ingredients, inilalagay na po nila ito sa mga banga. Then after 4 to 5 hours, same lang din po. Ganito lang din po yung mangyayari. Magkakaroon ng maraming bubble sa pinakaibabaw at ito po ay aalsa. Then, isa po ito sa importante, bago po tayo maglagay ng ating mga mixture doon po sa ating mga molder, kailangan pong mahalo natin itong mabuti hanggang sa tuluyan pong mawala yung mga bubbles na maliliit dahil kapag isinalin po agad natin ito or diretso na po agad natin itong niluto, yung pinaka-outcome po ng inyong puto ay butas-butas. At sure ako na ayaw nyo po iyong mangyari, kaya make sure po na mahalo natin itong mabuti hanggang sa makita po natin na smooth na po talaga yung ating mixture. Sa puntong ito nga po pala, nagpapakulo na tayo ng tubig sa ating steamer. Pwede nyo pong ilagay sa mga pitchel yung inyong mga mixture, nang sa ganon madali po kayo makapaglagay sa inyong mga molder. Then, sa kahit na anong molder po na inyong gagamitin, punuin nyo po ito. Lulutuin or i-steam po natin ito over medium heat ng 10 minutes. Huwag nyo rin pong kalimutang balutin ng tela yung pinakatakip ng inyong steamer nang sa ganon maiwasan naman po natin itong matuluan ng tubig. Then after 10 minutes, luto na po yung ating puto calasiao at pansinin nyo naman po yung pagkakaalsa nito. Napaka-smooth po ng pinaka-outcome at malambot po ito. Pwede nyo rin pong kulayan itong inyong mga puto calasiao. Maglagay lang po kayo ng food coloring, depende na po sa kulay na inyong prepared. Pwede rin po tayong maglagay ng keso or ng salted eggs, depende na po sa ating preference. And charan! Heto na po mga palalabs, ang ating napakabango, simple lang pong gawin pero napakasarap na puto calasiao. Dito po sa batch na ito, niluto naman po natin ito sa high heat, kaya medyo pumutok po yung pinakaibabaw. Kung ayaw nyo po ng ganito, saktong-sakto lang po yung medium heat. Ganito po yung outcome na niluto po natin sa medium heat. Wala pa po itong toppings ngayon pero napakasarap na mga palalabs. Isang recipe na hindi na naman po mapapahiya ang inyong mommy loves. Napakalambot po nung pinakaloob nito at wala po itong butas-butas. Basta po sundin nyo lang yung aking payo. Bago nyo ito isalin sa inyong mga molder, haluin nyo po munang mabuti. Ngayon po ay kayang-kaya na nating magluto nito sa ating mga tahanan. Pinasimple pa po yung pamamaraan, gano'n na rin po yung mga ingredients. At hindi lang po iyan, pwedeng-pwede rin natin itong gawing pangnegosyo. Kung sakaling small size lang po ng molder yung inyong gagamitin, lutuin nyo po ito ng 6 minutes. Kung sakaling katulad naman po nitong sa atin, medium size po yung ating gamit, niluto po natin ng 10 minutes. At kung large molder naman po, lutuin nyo ng 15 minutes. Again, lahat po iyan ay over medium heat. Sana po ay nakapagbahagi po ulit sa inyo ngayon ang inyong mommy loves ng isang recipe na napakasimple pero napakasarap. At palambing na rin po, pakishare naman po itong ating mga video nang sa ganon makapagbahagi rin po tayo sa iba. Ngayon naman po ay pag-usapan na natin ang lahat ng ating ginastos, kung ilan po ang ating nagawa, magkano po natin ito pwedeng ibenta, at syempre kung magkano po ang ating posibleng kitain kapag ito po ay isasama natin sa ating food business.